Welcome back to my channel. Magluluto po tayo ngayon ng seafoods. Na ginataan na merong sitaw at saka kalabasa. Halina't samahan nyo ako sa aking pagluluto. So, ito po ang mga kailangan, mga sangkap. Meron po tayo ditong tahong. 1/4 lang ito. Meron tayong shrimp na malalaki, 1/4 din po ito. Meron din tayong pusit, 1/4. Meron dalawa lang po kami, so yan lang ang binibili ko. Meron din tayong ginataang, sitaw, kalabasa, at ito, sibuyas, bawang at luya. So umpisa na po natin, guys. So
forget to comments and subscribe my channel. Thank you po. Bye-bye.